Let's go, Zoe. Zoe with the New Jersey. Ano lang? Zoe with her New Jersey. Oh. Oh. There you go. Let's go. Let's go, Zoe girl. Oh. Like now? Let's go, relax. Let's go. Let's go and chill the bar. Let's go and chill. Oh. Oh. Let's go. Uh-oh. Let's go. Nice out. Init. Oh. Let's go. Wow, nice ang sunset. Oh, Zoe, oh. Wow, nice ang sunset. Wow.
Mm. Come. Let's go. Dog ko na ipanyo lang. Let's go. Wow, Zoe. Going for a ride is Zoe. Going for a ride. Zoe's going for a ride. Zoe's going for a ride. Let's go with her jersey. Yes. Napunit ko na ako. Wait lang sila nag-record. Wait lang ha, egg. Wala. Let's go. Hi. Hi, Zoe. Oh.
Galing oh. Naka-uniform si Zoe oh. Napagpangalan Zoe oh. With her name Zoe on the shirt. Sponsored by Happy Paws. Thank you Happy Paws for the jersey. Say thank you Zoe. Zoe. Say thank you Zoe. Zoe. Say thank you for jersey Zoe. Zoe. Let's go out Zoe. Let's go Zoe. Enjoy the ride Zoe. Let's go. Okay. Oh.
Oo. Lang. Nasuga lang, red. Oo. Oo. Let's go. Wow, Zoe. Kapit na ko ng villa, Zoe, oh. Mga villas na Zoe. Oh. Hey. Hey, guys. Ano lang? Jump. Yan, oh, pangalan Zoe. Oh. Zoe. So guys, para safe, dito lang tayo sa gilid. Pag naka-rides na tayo, huwag po tayo sa gitna ng kalsada. At kailangan din po may ilaw pagka gabi na ang rides, umabad ng hapon. Dapat may ready po tayong ilaw para pag madilim na, mayroon tayong ilaw sa gabi para makita tayo ng ibang motorist, lalo sa mga kotse at truck. Delikado po sa gabi pag nag-rides na walang ilaw. Kaya keep safe po lagi. Zoe, kiss, kiss, kiss. Uy, sige na. Oh. Let's go. Si mami, mami. Ako na tumaan. Nagulat si Zoe. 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 Nagulat ka, Zoe. Ako. Ay, sarap ang bike, Zoe. Zoe. Ayan po si Zoe. Sa sunod na bike, dadaling ko si Fluffy. Try kong bike si Fluffy. Foster Bulagat. Malayo na to, Zoe. Punta tayong expo, no? May expo.
Oh, let's go. No, no, no. No. Uy, sumabit ng jersey. Sumabit. Wait lang, sumabit yung jersey sa ano. Ayusin natin yung jersey. Okay. Come. Ayan. Let's go. Dapat 7:40, makabalik na tayo. Tara. Okay, let's go back again. Alright. Oops. No. Oh, there we go. Stay put lang, stay put. Stay put lang, stay put. Sa pagbiyahe sa Zoe, pag malamig Zoe, kasi tahimik yung kalsada. Oh. Alright, let's start, let's. Wait lang. Ayun. Oh, Zoe, treats tayo, Zoe. Zoe. Ha? Ha? Zoe? Ha? Ano tayo? Hali. Ha? Shh. Ha? Ito na, treats. Ano? Ito. Hey. Treats. Ha? No? Treats. No? Ayaw mong treats. No. Ayaw niya po mag-treats. Let's go. Ikot tayo sa may stoplight. Ikot tayo sa stoplight, Zoe. Let's make a U-turn. Stoplight. Let's make a U-turn at the stoplight. It's going back home. Go back home, Zoe. Oh, let's go. Yes. Uy. Ay, yun. Ay, gano'n. Kailan ka? May green light, oh. It's go. It's go signal. It's a green light.
talaga ikot. U-turn tayo, U-turn. Yeah. Let's go. Oh, U-turn tayo, U-turn. Balik na ta. Layo na niya ba? Sabi. Ano ba? Facebook. Oh, let's go home, let's go. Ada. Ayo jadi lagi. Yan lang ka. Stay na. Oo. Uli na ka. Uy. Go. Oh, sige. Balik na tayo, balik. Let's go home na, let's go home. Let's go home na, let's go home. Let's go home na. Layo pa rin. Tanaw lang. Alang nga rin ko. Ayan, I think pang 5 beses tong ride ni Zoe. So hindi pa po siya masyadong kampante. Kaya gusto niya pong bumaba. Yung ganun. Ito na ng kuwan.
jersey ko. Tanggal po ang jersey ng Happy Post. Yan. Kasi man. Stop muna tayo. Oops. Oops, let's go. Let's go. Gusto pong bumaba ni Zoe. Ay, wala. Oh, yes, kiss. Pwede kong kiss. Oo. Sprint. Wait. Ayaw. Oh, let's go home na. Matakbong 120. Mabilis ang uwi. Joke lang. Pagas daw po kami, pagas. Na kami ng gasolinahan. Yan, let's pass by gasoline station.
Pagas daw si Zoe, pagas. Oh. Para maaliw siya sa ilaw. Ayan o, Zoe o, dami ilaw Zoe o. Ikot lang po kami sa may gasolinahan. Zoe, patawas siya Zoe. Ay, bike mo yatong dala Zoe. Let's go. Alright, gabi na po. Gabi na po talaga, wala nang araw. So madilim na. Ang maganda lang dito ay yung kalsada. Every I think 50 meters may street light, so maliwanag ang kalsada. Kasi main road po ito. Balik na po kami ng community namin. Masarap pa lang magbike pag sa gabi. Lalo't maganda ang kalsada, tahimik. Walang masyadong sasakyan. Ano? Nagbabike pala o. Kuya nagbabike din. Malit yung bike niya. Bulin natin si Kuya, bulin. Let's go, Zoe. Bilis na Kuya oh. Kasi yung bike niya pabilis oh. Wala na. Hey Zoe, chill ride lang. Chill ride lang kay Zoe. Diyan, walang ilaw. Ayun mo. Naharangin ni Zoe.
tayo sa likod. Okay lang, kita tayo ng tourist. Mailaw din po yung helmet ko sa likod. So, may dito lang po banda, walang ilaw, puntang community. Wala na pong poste dito. Hindi ko lang bakit walang poste. Ayan, may ilaw na ulit. Liwanag ng kalsada. Dito. Ayan. Oh. Bila. Sa bila. Libre. Before tayo tatawid, tingin muna tayo sa kalaban, left and right, make sure na wala akong paparating na sasakyan. May kasama man tayo, wala, may pwede man kayo angkas or kayo lang, ingat pa rin po. Huwag po tayo may pagunahan sa mga sasakyan. Lugi po tayo, lugi. Zoe, no? Zoe? Oh, yes, see? Right, Zoe? Do you agree? Huh? Alam pa tayo. Ayan, libre. Petsa lang po. Ayo. Sa area naman po namin, tahimik lang yung community. Wala pong masyadong sasakyan kasi wala pong masyadong nakatira. Yung mga ginagawang villas pa din dito. So siguro mag-open to mga next year. Malapit na to eh. May malapit sa amin. Mga villas. So medyo madami na rin yung mga titira dito. Ayan, malapit na kami. Malapit na kaming uuwi. Malapit na uuwi. Malapit na kaming makarating sa bahay.
just a few meters away. Alright. Libre. Yan. Yan o. Say hi, Zoe. Roundabout. Okay, walang paparang sasakyan. So, diretso. Diretso pa tayo. Tingin sa kanan. Yan. Zoe, right? Right, Zoe? Zoe? Okay. Yan. So, yan po. Tayo sa... Malapit na tayo sa bahay. Okay. Tapos na lang baka dito. Ayan, siya sa bahay. So, yan. Okay na kami. Uy. Miming oh. Orange. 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 Ay, may puta. Orange. Pagkain. Ay, nagbigay pa kayo. Pagkain kay Orange at kay Kaliko. Oo. Sana all, no, Zoe? Nagbibigay ng food sa stray cats, no, Zoe? At yung hindi po sila sasaktan, Zoe, no? Right, Zoe? Yay! We're almost there. We're almost there. Ano na? Lapit na tayo. Okay. So guys, medyo mainit na dito. Buti po dun sa highway, malamig. Mainit. May mga bata. Mga bata. Mga bata. Ah. Bata, Zoe. Diretso lang sa diretso. So, mga dog, Zoe. Oh. Gusto ko sa park, Zoe. Gusto ko sa park. Mga dog, Zoe. Migs. Migs. Ah, si Migs, Zoe. Oh. Yes, Migs. Migs? Batman? Batman? Uy! Batman! Batman! Yes, Batman, Zoe, oh. Batman, balik lang, Batman, ha? Oh, wait.
Alas 8 na, Zoe. Ayan po. Uwi na po kami. Uwi na po kami.